Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to, i-game test natin itong bagong mid-range phone ni Xiaomi, ang Xiaomi 11T. Maganda kaya ito pang gaming? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So, bago tayo mag-start, ito pala yung specification si Xiaomi 11T. Sa OS out of the box, meron siyang Android 11 with MIUI 12.5. Sa chipset, meron siyang Mediatek Dimensity 1200 5G Ultra. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 3.0 GHz. And sa GPU, meron siyang Mali G77. Yung variant na i-game test natin is yung 8GB RAM at 128GB ang internal storage na merong official price na 21,990 pesos or almost 22,000 pesos. At sa battery, meron siyang 5,000 mAh na removable battery with 67W fast charging. So, 8 games ang ating itetest. Mobile Legends, Genshin Impact, Pokemon Unite, LoL Wild Rift, NBA 2K20, Call of Duty Mobile, PUBG Mobile at Rules of Survival. At ang internet connection natin sa ating game test is of course 5G mobile data. At ito si Xiaomi 11T ay merong game turbo. Ito. So pag inon yan, ino-optimize niya yung phone niya for better gaming experience. So dagdag natin yung game test natin. So na-add ko na yung 8 games sa itetest natin. At ito yung settings niya. So yan, game turbo, improve your gaming experience. Meron din siyang in-game shortcut na mamaya papakita ko rin yan. At ito yung mga ibang settings niya. So, pag in-on natin yung isang game, ayan, may lalabas game turbo, boosted successfully. Tapos, ito yung in-game shortcut niya, nasa taas, swipe nyo lang. Ito yung interface ng game turbo nila. Ayan yung title ng game. Namomonitor niya rin yung CPU at yung frame rate natin. Pwede rin natin i-boost dito yung ating RAM, mag-screenshot at mag-screen recording. Tapos, pwede rin tayo mag-open ng mga ibang application for multi-window. So yan, malaking tulong yung game turbo ng Xiaomi 11T. So first na lalaruin natin is Mobile Legends at ito ang ating settings. HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on, ang graphics natin nasa ultra naka-on ng outline at shadow. At syempre naka-full download na rin pala ang resources dito. So ayan, pagdating sa Mobile Legends, napakaganda ng performance dyan ni Xiaomi 11T sa ultra graphic. Smooth naman so far yung paglalaro ko mga ka-J-Vlog. Wala naman ako na-experience na any problems habang naglalaro or lag. So next naman is raw, set natin yung settings niya. Graphics excellent, tapos FPS natin nasa ultra. So ayan, pagdating sa ROS mga ka-J-Vlog, smooth din yung performance dyan ni Xiaomi 11T sa mataas sa settings. Yan kung makikita nyo, napakaganda rin ng movement ng player. Smooth siya. At napaka-astig talaga pag sinet nyo yung laro sa mataas sa settings. Yan. Sobrang ma-appreciate nyo yung graphics niya. Very detailed. So next naman is PUBG Mobile. Set natin yung settings niya. So yan, graphics natin HDR at ang frame rate natin nasa ultra.
So pagdating sa PUBG Mobile, smooth din ang performance dyan ni Xiaomi 11T sa mataas sa settings. Ayan, makikita nyo, maganda rin yung movement ng player and very detailed din yung kanyang graphics. Sobrang ma-enjoy nyo rin maglaro ng PUBG dito. So pagdating naman sa heatness, ayan, naging warm lang naman yung smartphone, hindi naman yung sobrang init. So next naman is Call of Duty Mobile. Set natin yung settings nya. So yan, ang graphic quality natin nasa high at ang frame rate natin nasa max. So yan, pagdating sa Call of Duty Mobile Multiplayer, napakaganda rin ng performance yan ni Xiaomi 11T sa mataas na settings. Smooth siya so far mga ka-J-Vlog, wala akong na-experience na any big problems habang naglalaro. Since available yung mataas na frame rate, napakaganda ng movement ng player, smooth siya. So next naman is NBA 2K20, set natin yung settings niya. So okay, na-set na natin siya sa high settings. So pagdating sa NBA 2K20, na-handle yan ni Xiaomi 11T nang walang kahirap-hirap sa high setting. So far smooth naman siya mga ka-J-Vlog, pati movement ng mga players ay wala akong na-experience na any slow movement. So yan, paniguradong ma-enjoy nyo rin maglaro ng NBA 2K20 sa high settings dito sa smartphone na to. So next naman is Genshin Impact. Ngayon set muna natin siya sa mataas sa setting of course. So graphics highest. Ayan, nag-auto dim na siya. 60 FPS at naka-high ang motion blur. At ayan, kung makikita nyo mga ka-J-Vlog, kayang-kaya yan ni Xiaomi 11T, no? Nice. So mataas sa setting, motion blur, smooth. May frame drop tayo na experience, pero kayang-kayang i-handle ni Xiaomi 11T. So, syempre, since kaya niya yung mataas sa settings, meaning, kaya niya rin yung mas mababang settings, diba? Kaya ito na lang yung settings natin. So, pagdating sa Genshin mga ka-J-Vlog, kayang-kaya yan i-handle ni Xiaomi 11T sa mataas na settings na naka-on yung motion blur. Ramdam ko naman kahit paano yung 60 FPS dito mga ka-J-Vlog. Ayan. Meron tayong mga frame drop na na-experience from time to time. And yun nga napansin ko na nag-auto dim na rin yung smartphone. Kasi ayan, medyo umiinit na rin itong Xiaomi 11T natin. So since nakaka-experience na tayo ng medyo heat dito sa smartphone, ayan, nagpe-frame drop na rin siya from time to time. Pero yun, overall, playable naman ang Genshin dito. Pero yun nga lang, ang disadvantage nun pag nakaset kayo sa mataas sa settings, mabilis pong uminit yung smartphone nyo at mag-auto dim siya. So, next naman is Pokemon Unite. Set natin yung settings niya. Ayan, graphics natin nasa highest at ang frame rate natin nasa high.
So pagdating sa Pokemon Unite, maganda rin yung performance dyan ni Xiaomi 11T sa mataas sa settings. Yun, na-achieve niya naman yung 60 FPS mga ka-J-Vlog, pero minsan nagiging 59 FPS siya. Pero so far, wala pa naman ako na-experience na any big problem habang naglalaro ng Pokemon Unite dito sa Xiaomi 11T. So kayang-kaya niya tong i-handle sa mataas na settings. So next naman is LOL Wild Rift. Set natin yung settings niya. Frame rate 60, graphic natin nasa ultra at ang resolution natin nasa high. So pagdating sa LOL Wild Rift, kayang-kaya rin yan i-handle ni Xiaomi 11T sa mataas na settings. Kung makikita nyo naman, nasa 60 FPS tayo mga ka-J-Vlog. So very satisfied naman ako sa performance na itong smartphone na to sa LOL Wild Rift. Panigurado makakalaro kayo ng mabuti dito sa high setting. So yan mga ka-J-Vlog, nakita nyo na yung gaming performance si Xiaomi 11T. So based sa aking gaming experience, napaka-solid po netong smartphone na to pagdating sa gaming. Na-handle niya po lahat yung 8 games na tinest ko ng walang kahirap-hirap sa mataas na settings. So panigurado may enjoy nyo po maglaro ng ML dito sa smartphone na to. Smooth siya mga ka-J-Vlog. At yun ngayon natuwa rin ako dito is sa Genshin Impact dahil playable din siya sa high settings na naka-on yung motion blur. Kayang-kaya niya rin. Pero yun nga lang, may napansin ako habang naglalaro dito. Pag naka-experience na tayo ng heat sa smartphone, nag-auto dim na etong si Xiaomi 11T. Pero pag hindi naman na siya uminit mga ka-J-Vlog, bumabalik naman yung kanyang brightness. So naka-experience lang ako ng mataas na heat doon sa paglaro ko ng Genshin Impact. Kasi alam nyo naman na medyo mabigat yung Genshin Impact. Tapos nakaset pa ako sa high settings. At yun, nung medyo uminit na yung smartphone, naka-experience tayo ng frame drops doon sa larong yun. Pero overall naman mga ka-J-Vlog ay magandang pang gaming din itong si Xiaomi 11T. Salamat sa kanyang powerful chipset, yung Mediatek Dimensity 1200 Ultra. Expect nyo na yan dahil napakabilis din ng clock speed niya. Nasa 3.0 GHz na. O, diba, saan pa kayo? Tapos idagdag nyo pa yung napakagandang display niya which is AMOLED display. At syempre napaka-solid din po ng speakers na itong smartphone na to kasi powered yan ng Dolby Atmos. So kung i-rate ko ang gaming performance si Xiaomi 11T sa kanyang price segment 1 ang lowest and ang highest, ang score ko dito nasa 9.8. So yun mga ka-J-Vlog, yung game test ko dito sa napakalupit na smartphone ngayon ni Xiaomi, ang Xiaomi 11T. At kung interesado kayo dito sa smartphone na to, huwag kayo maglala mga ka-J-Vlog, maglalagay po ako ng link sa description.